Magandang araw mga kaibigan. Sa video po ngayon ay magkakabit naman ako ng mga accessories para sa Navara. So kung nakikita nyo po dito sa ating lamesa ngayon, ito pong mga accessories na ito ay nabili ko lang online. So ilalagay ko na lang yung mga link nito sa description box. Ang unang-una po ay meron tayo rito mga carbon fiber na panel na para dun sa mga power window switch. So, 4 po yan para sa 4 na pinto. Plastic lang po ito, pero yung quality niya ay napakaganda. Ganon din, kanina nag-test fit ako sa Navara. Ang ganda ng kanyang pagkakafit. Actually, nagiging sporty yung dating ng Navara. Kaya nga po, sinamahan ko rin yan ng mga carbon fiber trim pa rin na ganito. Ito po ay nilalagay dun sa ibabaw ng dashboard, dun sa may aircon. Ganon din, ito ay para doon naman sa shifter. So, automatic po yung Navara ko. Kaya ito ay para sa mga automatic. Ganon din, kung makikita nyo, tinanggal ko yung panel para sa odometer. Kasi po, bumili rin ako ng vinyl wrap. So, carbon fiber din po yung design nito. At nag-try po ako na mag-wrap ng isang panel lang. Actually, napakahirap po palang mag-wrap. Halos inabot ako ng 4 na try bago ko makuha yung ganitong result. Although hindi naman po perfect itong ginawa ko, pero para sa katulad ko na beginner na ngayon pa lang natututong mag-wrap, para sa akin, okay na rin. Maganda na rin yung pagkaka-wrap ko para dito. So, ganun din, bumili rin po ako ng mga brake pedal covers. Actually, matagal ko na pong gustong magkabit ng ganito sa Navara. Kaya lang, every time na i-attempt kong magkabit, laging may mga nauunang video. Especially yung mga requested videos. So, kaya nga po, marami na itong mga items na to kasi naipon na eh. Katulad po nitong mga LED light na ito. Siguro mahigit ng 3 months itong nasa akin. So, itong mga LED na ito ay puti. So, para sa reverse ito. At ito naman yung para sa stoplight. So, double contact yung LED na ito. Pero ngayon, hindi po ako makagawa kasi ng mga regular na video, yung mga requested video po natin at saka yung mga naka-line up na video. Kasi ilang araw na pong umuulan. Hindi naman po ako makapaggawa ng video dun sa labas dahil basa. Kaya naisip ko, tamang-tama yung time na to para mapakita ko sa inyo itong mga naipon ko na accessories at ikakabit ko ngayon dun sa Navara. So tara, samahan nyo ako, ikabit natin. Alcoholin ko lang para sure ako na kakapit na maayos yung adhesive niya. Itong brake pedal cover ay tinutornilyo lang gamit ng mga tornilyo at bracket na ito.
So, okay na itong mga cover ng brakes tsaka itong sa accelerator. So ito pang park at saka pang brake light. Double contact siya na LED. Tapos ko na ikabit yung mga accessories para dito sa Navara. Katulad na lang nitong carbon fiber para sa power window switch. Ang ganda nung dating niya, sporty. Ganun din itong nilagay ko para sa aircon vents. Ang ganda rin at bumagay dito sa ginawa kong carbon fiber wrap para sa odometer. At syempre, itong brake pedal cover, ang ganda rin ang dating niya. Malinis na ngayon tignan. So, kung nagustuhan nyo po yon at gusto nyo rin maglagay para sa inyong mga sasakyan, search lang kayo sa online, marami kayong makikita. Almost lahat ata ng car models ay meron ng mga ganitong klaseng accessories. So again, sana may natutunan kayo dito sa video natin ngayon. And if you like this video, please share, like, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. So mga kaibigan, maraming salamat. Until next time, God bless.